Yung siomai na naliligo sa chili oil is definitely a comfort meal for a lot of us. Paboritong budget meal lalo na ng mga estudyante o kaya naman yung mga close to payday na. And today nandito tayo sa Siomai Nest located sa May Marquee Mall malapit doon sa cinema at meron din silang isa pang branch sa New Point. And we are so happy na na-discover namin to kasi they are a very new and proud Kapampangan brand. Sariling recipe nila itong chili oil at yung mga siomai na tinitinda nila and it comes in two variants. Yung isa ay pork at yung isa naman ay Japanese. So eto at tikman na natin yan. Pwede mo siyang orderin ng steamed, pwede rin namang fried. Chili paste na nilagyan ng siomai. Malasa sila, no? Yung siksik siya, hindi siya puro extender. It's very meaty. Pwede mo siyang orderin ng a la carte or pwede rin with rice. Tapos, meron daw silang under development na iba pang flavors, mga shark fin, pero coming soon pa lang yun. Pwede kayong bumili ng frozen para pwedeng iluto sa bahay. This is 580 yung Japanese. Yung pork naman, 550. Tapos, 40 pieces yung laman nila. Pwede rin kayong mag-order ng platter. Meron silang 20 pieces. Tapos ito, 40 pieces. Tapos pala, nasa grab food din sila. So, pwede rin kayong magpa-deliver. So, the next time you're craving siomai, subukan nyo na rin itong bagong-bago na Siomai Nest and enjoy!